Meron pa Patay na dito. isa. Yan, headshot. Yeah, abot mas dito. Patay na? Isang squad pa, isang squad pa. Ito pre, ito dito. Yeah, that's dead. Down. Yan, spike pa sila, Brad. Down. Yan, spike pa sila. Mark the target. Saan? Sa gilid? Down siya, down. Oh, wala na tayong pera, pre. Pambili sa kanya. Inubos natin eh. Tumakbo sa likod. Sir, spike ko. Na-down ko, na-down. Down din, down. Basuga. Down. Oy, Oh, sakay na, oy. Lakas ng prot. Sakay na, sakay na. Target right here. Oh my god, hindi paano ko ito Down, babasukain. down, down. Ayun oh. Down, Patay. Isa ayun oh. down. Tutulungan Double niya yan. down. Saan? Ayun oh. Ayun.